Di na ko na-enjoy yung higo. Di na ko maligo. Matulog. Nako po, narito na po ang nakita ng CCTV mga kanguso. Kagimbal-gimbal ang mga sumunod na pangyayari. Nagpakita ang isang white lady. Babae, giluga. Wa ni reklamo. Nasuko kay ni Undang. Nako po, babae ginahasa. Nagreklamong gumahasa. Kay wa ni ate. Kay gusto sa babae, unlimited. Ating pakatutukan ang mga kaganapan ngayon sa Nylon ngayon. Ako si Ted Nylon at ating makakapanayam ngayon ang bagong manager ng Laser Pro. Where beauty is beyond your budget. Look, boy. Look, yuwang na eh. Look, Sabi ni mo si Mateo, no? yuwag na mo eh. I like your hair, I like your picture. Smurf. That you are Smurf. Smurf, yes. Yes, sir. I know that you are Smurf. Yes, sir. Wow, ha? Ang ganda mo. Kakaiba yung kagandahan mo, ha? Akala ko si Redford White 2, ha? Sa iba ang gandahan mo, parang password. Parang password. Ikaw lang yung nakakaalam, eh. Ha? Gunggong. Ka-perfect. Narito kami ngayon para po sa kaganapan ng opening ng Laser Pro. Kasama po natin si Becky Bello. Ang matanda lang ako ba kung nagpaayo o magdugan? Kapoy na ka ng bali-bali ba? Gusto naman tao ni mo ito bangag likod. Ano, parang mama o. Maram kaglawas ug lawanit. Unla. Saan naman taong ka? Murag plywood. Par- Murag. Oo. Naunsa pati dugan gipadi. Ay, kauban na karon mga igala. Pang pictorial na kayo. Buksan mo, papasukin ako. Bulaklak para sa iyo. Wa man, oy. Unsa naman taon? Ay, buti nga nagpuding, uy. Na-offend ko ba? Natukog mo, natukog ano? Anya. Ngita ko bra. Tapos? Anak ko 32. 32? Ha? Ma, ato dyan sa baby bra. Bastos ikalo ko. Bastos, may gawa, kaging na pagsando na lang. Mas worst to. Bibibra pa kang nalalaman. Ano ba gani siya? Oh. Ato na lang sa ano ma'am sa dito sa mga department store sa Oh. mga scotch tip na lang. School supplies ma'am. Nga no, scotch tape nga, pwede man mo na stapleran na lang. Pwede ko picture sa imong Kokoy. Ay, bugayo nga. Picture na sila katong makauban karon mga igala. Mao kini ang mao kini siya ang nag-make up kang Kitty. Mao ni kay mga igala, kuya kay Eliezer yang naong mga igala. Ngano gud daw ang Eliezer yang naong? Pula na lang ang carpet na pula mo niya kanita. Ngano gud daw? Hello. Eng inin ni. Namikaroon dito sa video sa kwan. I just wanted to tell everyone na kung gusto niyong magpagwapa. Ito naman dito. Ang videographer na mo. Mo ni una i-model. Mo ni unang imbal sa bar. Eng inin ni. Oh, nawar ko ninyo. Indot kay may kuha this video. Oh, tura oh. Oh,
Kuyo kayo. Ang ngalan ni mo dong? Ang wata naglaila ba? Ang ngalan ni mo? Ramil. Si Ramil. Oh, si Ramil. Matuyok ko di. Ano mo na to? Libot na diri. Oh, ni. Muning una na mo ang ging ano sa Lizelle Pro. Oh, ang dagway mo artista. Di kayo, di basta-basta ng ano. Di make up, seryoso kayo. Oh. Eng every time na gusto niyo magpunta dito, anto din mo. Pumasahe? Sakay din mo. O, nang, ano, ikan pagsandawa. Masaag pa. Mutan na po. Anong kamera na mo? Oh, dari may shoot may karong dari. Oh, kamera. Oh. Ndot kayo sa tanan do. Mada sa Lizelle Pro.